DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. And we're back mga kabisyo. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 10:23 PM sa buong kapuluan, babasahin na po natin ang ibinahaging mga thoughts, reaction, and mga suggestion na dapat bang mag-move on na. Andun sa katanungan natin kanina, na agree ba kayo kabisyo na itong si Aris ay totga niya talaga si Rose? Basahin na po natin mga kabisyo ang ating mga komento, ang ating mga kabisyo. Sabi dito ni JV o ni Jobert, relate ako sa kwento ng Secret Files kasi mayroon din akong ex-GF na hanggang ngayon di ko pa rin makakalimutan. Shoutout sa'yo, Lilibet. Wow naman, kuya. May pa-drop off ka na. May pa-drop name ka. Drop off tuloy. Ito kasing grab driver na to na si kuya. May pa-drop name ka, ha? Ito, basahin naman natin to. Sabi ni Darwin, Aris, sadyang hindi kayo itinadhana ng soon-to-be partner mo. As in, the one that got away. Mahirap pero kailangan pa rin nating tanggapin na may taong dadaan sa buhay natin na magiging parte na lamang ng nakaraan mo na dapat nang kalimutan. Sabi naman ng isang ating kabisyo dito na si M, DJ Titan Jello at DJ Rocky, nakakalungkot naman na parang itong si Aris ay hindi pa nakaka-move on. Lagi niya pa rin iniisip, lagi niya pa rin naaalala. Sana makahanap na rin siya ng kanyang partner na magpapaligaya sa kanyang buhay. Katulad ni Rose na nakilala niya na ang taong iibig sa kanya at magbibigay sa kanya ng pamilya. Yun lang po, shoutout po sa lahat ng mga taga Cebu. Sabi naman dito ni Charles Sancho, move on and move forward ka na lang, sender. Kalimutan mo na siya at focus ka na lang sa magiging future mo. Marami pa po kabisyo ang nagbahagi ng kanilang mga comments, reaction, violent reaction mga kabisyo. Pero tayo rin, magbibigay din tayo ng ating opinion at thoughts about doon sa nabasa natin kaninang kwento. Alam nyo kabisyo, hindi naman talaga mawawala sa isang tao na may iibigin tayo na ang hirap kalimutan. Ang hirap tanggalin sa puso at isip natin yung taong minahal natin ng sobra-sobra. Hindi man natin sila nakasama ng matagal, pero malaki naging impact nila para sa atin. Mabigat din at mahirap din natanggapin na may isa kang taong sinabihan mo na nararamdaman mo. Nakala mo siya ang makakasama mo hanggang dulo. Pero sa pag-amin mo pala, yun na rin ang una't huli
ng inyong pagkikita. Kaya may mga tao talaga kabisyo na hindi na lang nila inaamin yung nararamdaman nila. Kinikip na lang nila. Sinasarili na lang nila yung kanilang nararamdaman dahil natatakot sila na mawala yung taong kasama nila madalas. Nakakatawanan nila. Nag-aasikaso sa kanila, concern sa kanila, pero hindi para maging partner, kundi maging isang kaibigan. At agree rin ako kabisyo sa mga taong nagsasabi na may mga tao daw talaga sa buhay natin na dadaan lang. Papasayahin tayo, pero sila din ang magiging dahilan ng pagluha natin. Pero sa pagdaan nila sa buhay natin, marami tayong matututunan. Marami tayong baon na aral para sa panibago natin na haharapin na buhay. People come and go. May makikilala tayo na hindi talaga para sa atin hanggang dulo. May makikilala tayo para tumibay lang tayo. At ihanda tayo sa taong makakasama natin hanggang dulo. Kaya kabisyo, minsan nagagalit tayo sa mga ex natin. Minsan, sinisisi natin na yung mga ex ko, wala naman na dulot sa akin yan. Hindi po kabisyo Minsan, magpasalamat ka din sa kanila. Bakit? Hindi ka naging matatag ng ganyan, hindi ka natuto, hindi ka namulat, hindi ka tumatag, hindi ka naging strong independent woman or man kung hindi dahil sa kanila. Bakit? Kasi yung panahon na durug ka, yung panahon na warak ka, yung panahon na wala kang matakbuhan, dahil sinaktan ka nila. Anong ginawa mo? Minahal mo yung sarili mo. Inunawa mo yung mga pangyayaring yun na hindi ako dapat magpakasira. Dapat magpakaayos pa ako lalo. At dapat ipasalamat mo yun sa mga ex mo na sinaktan ka nila. Dahil hindi ka ganyan kagwapo ngayon o kaganda ngayon o hindi ka ganyan katibay ngayon ng katulad mo kung hindi dahil sa kanila. Sabi nga nila, kung nasaktan ka, iniwang ka, choice mo kung magpapakalugmok ka at hindi ka nababangon muli. Pero ang pinakamagandang gawin sa kabila ng sakit, pait, galit na ginawa nila para sa'yo, na naramdaman mo din, ay mahalin mo yung sarili mo. Para makita nila yung halaga mo at yung sinayang nila. Kaya mga kabisyo, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo dito sa 90.7 Love Radio. I hope na na-enjoy nyo po ang mga music namin dito at ang ating kwentuhan ngayon sa Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kung may mga gusto po kayong ibahaging kwento, maaari po kayong magpadala sa rakitera@gmail.com para po sa susunod, malay ninyo, kayo na po ang mabasang kwento dito sa Rocky's Secret Files with Titan Jello. Susunod na po ang ating programang Top Secret. Kasama nyo dyan ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kaya tawagan na sa Viber line natin na 0916-529-5595. Sa aking pagbabalik sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.